Guys, ano pa yan? Diyan pala kayo, hindi ko kayo napansin. Hey guys! Konnichiwa! Welcome back to my channel! And if you're new, thank you so much for clicking my video. And ako po si Angeline. Just call me Angie Sensei. And nagtuturo po ko ng basic Japanese sa aking channel. Okay, so ang pag-aaralan po natin today is about Japanese slang. Ito po yung mga ginagamit namin, like, yung talagang ginagamit po namin, hindi po siya formal Japanese, pero ito po yung mga kadalasan na ginagamit namin dito sa Japan, sa normal conversation po. Japanese slang 101! So, nakikita niyo po ba? Okay. So, we have yabai, ikemen, uzai, maji, gachi, sorena, darui, wanchan, oshare, umai, kami. So, kung gusto niyo pong malaman ko ano ang mga meaning na ter, just keep on watching this video. Okay, let's start! Okay, so number 1, yabai, yaba. So, repeat after me. Yabai, yabai, yaba, yaba. So, ito, sa first one pa lang, ito po ay isang napaka almighty na word. Halos lahat ng gusto nyo yung expression, well, hindi naman lahat, pero almost, is pwede nyo magamit as yabay. For example, nagulat kayo, parang, yabay! Ang galing naman ito! Parang ganun. Ano po siya, parang malapit po siya sa meaning ng oh my gosh. Yeah. Tapos po pwede siya maging positive or negative. Kunyari po, may nakita kang show, tapos nagalingan ka, tapos sasabihin mo, ay, ibang klase to. Parang ganun. Pwede mo pong sabihin na, yabay. Yabay, ang galing. Ang galing yan, yabay yan. Ganon. Pwede din po natin gamitin yun as, kunyari, tawang-tawa ka na, tapos, ang sakit na ng tiyan mo, parang stop it. Parang ganun. So, ano siya, parang expression lang po siya, sasabihin mo, yabay, yabay, yabay. Ang sakit na ng tiyan ko, yabay. Yun, parang gano'n. May isa pa. Kunyari, nakita mo si crush, tapos, yung pala, tumitingin din siya sa'yo. Like, kinikilig ako. Yabay. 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 Parang gano'n. Okay. Moving on. Ano ba yan? Parang ano ko ngayon? Parang masyado kong, ano ba, high tension ba? O medyo, But I love it, so. Next one, number 2 is ikemen. Ito naman po ang another word for kakkoi. Yung kakkoi po, ibig sabihin nun is guwapo, pogi, good looking, handsome, mga ganon. Pero ito naman po, almost the same meaning lang po, pero mas, alam niyo, mas slang. So, yun po yung ginagamit namin sa ibang salita ng kakkoi is ikemen. Mostly, ginagamit po namin siya sa men, for guys. Pero, I think pwede naman din pong gamitin sa girl, pero it's unusual lang. So, the third, let's go with uzai. So, uzai means, ang ingay-ingay nito, nakakainis. Ganon. Kasi alam niyo, di ba, minsan may maingay, ganon, tapos parang annoying, ganon, annoying, anong tawag doon? Annoyingly noisy, parang ganon. Parang napakaingay na, ang dal-dal-dal naman nun. Ang ano doon, ang expression po doon is uzai. Uzai, parang ayoko doon, parang nakakainis. Yun, uzai. So, be careful po na gamitin nyo to kasi medyo, strong word siya na parang, ay, nakakainis ka, parang ganon. Pero, pwede nyo rin po siyang gamitin as a joke. Parang, uzay! Ganon kapag nakatawa ka, syempre. Alam nyo na yun, parang gets nyo na yun, di ba? So, let's move on to number 4. Maji, gachi. Ang maji, ibig sabihin, it's like, talaga? Talaga, bes? Ganon. So, yung maji po, nanggaling po siya sa word na majime.
So, ang majime naman po, yung meaning niya is serious. So, seryoso. So, parang pinaikli na lang siya. Tapos, maji, parang mas casual po. Tapos, yung magiging meaning niya na yun is, seryoso? Seryoso ka? Talaga? Ganon. Or, pwede na, in other word naman po, ng maji, pwede naman po natin gamitin din yung gachi. Gachi at saka maji, ano lang po, same meaning lang din po yun. Kaya po, kunyari, gusto niya sabihin na, ay, napakasarap naman itong ramen na to. Yung ramen, ay, napakasarap. Sabihin niyo, ang sarap naman nitong ramen na to. Gachi de umay. Ay, naging Nihonngo na lahat. Gachi, napakasarap. Ayun. Gachi oishi. Oishi means masarap. So, this is gachi oishi. Or, this is maji oishi. Maji oishi. So, moving on to number 5 is sorena. Sorena. So, ito naman po, ang meaning naman po ng sorena is tama. Oo, tama. Ganon. Ito naman po, parang expression din po siya na nag-show na agree ka sa tao na 100%. Parang, you're on the same page talaga. Parang, alam niyo yun, ay, oo, agree ko sa'yo 100%. Parang ganun po yung sinasabi niya, as in, oo, tama, oo, talaga, parang, oo, ganun, parang ganun po. Ang ginagamit po namin doon is, sore na, sore. Minsan, sore. Yung na po, parang katulad din po ng ne. Di ba kapag yung tungkol po sa previous video natin, we learned about yung meaning ng ne, na ginagamit po siya sa mga pang-casual word, ganun, para maging friendly, ganun. Ginagamit din po yung na as same. Pero mas ginagamit po yung ne, pero yun, minsan ginagamit din yung na, kaya po pwede rin sabihin na sorene, pero hindi naman po siya weird, pero mas ginagamit lang po yung sorena. Parang isang word na talagang ganun. So, sorena, tama. Ganun. Okay, so mag-quick review lang po tayo ulit sa from 1 hanggang 5 para hindi natin makalimutan at pumunta na tayo sa next. Yabay or yaba, pwedeng kahit ano pong sabihin niyo doon, means, oh my God, ganun. Parang kahit saan mo siyang pwedeng sabihin na, kapag ginagamit niyo yung oh my gosh, pwede niyo sabihin yabay. Ganun. Tapos po yung ikemen. Ikemen. Ay, yung nanonood nito, ikemen. Yan. Ibig sabihin, guwapo, pogi, ganon. Tapos naman po, yung uzay. Ay, nakakainis. Ang ingay-ingay naman ito. Parang ganon. Ito po, uzay. Kaya po, be careful lang po na kasi hindi masyadong magandang word. Pero, turo ko natin. Tapos, ito naman pong isa, number 4 is maji and gachi. Iba po to. Ito, G. As in J. Tapos, ito po yung chi. Kaya po, don't be confused. Yon. Maji, really? Talaga? We, ganon, parang ganon. Tapos po, yung number 5 is sorena. Sorena, ay, oo, tama. Ay, agree ko sa'yo 100%. Parang ganon. Oo nga, diba? Ganon. Sorena, ganon. So, let's move on. Paano ba mag-move on? Joke. Okay. Number 6 is daruy. Daruy. Ito naman po, well, marami pong mga students na gumagamit nito. Ang meaning naman po nito is nakakatamad. Parang, alam niyo, nakakatamad. Like, I don't feel like it. Ay, kailangan kong gawin yung homework ko tonight. Daruy. Ganon. Tapos po, pwede nyo rin siyang gamitin as parang mabigat yung katawan mo. Yung parang, alam niyo yun, pagod na pagod kayo, tapos basta ang bigat-bigat ng katawan niyo pong ganon. You can say na karada ga daruy.
So, karada means yung body. And ga is yung pang-connect po nun is daruy. So, my body is, alam niyo yung mabigat nga. So, magiging karada ga daruy. Ang daruy ng katawan ko. Parang ganun po. Sa Tagalog. Tapos, pag pinamix. Ang daruy. Daruy. Parang ganun. Pero po, mostly, ginagamit po namin siya kapag, ayun, tinatamad ka. Ganun, parang, ay, ayoko pang gumawa ng assignment ko. Daruy. Daruy na. Daruy ne. Yun, parang ganun. And, moving on to number 7. Wanchang. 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 Ito may dalawang meaning po siya. Ang first po is, nagmula po siya sa one chance. Sa English po. Ibig sabihin po, may possibility or may chance. Kunyari, ay, may chance na umulan ngayong araw na to. May chance na umulan. Hindi mo pa alam, hindi mo pa sure, pero baka umulan kasi, alam nyo, ma-cloudy na, ganun, tapos parang feeling mo na uulan. You can say na, wanchang baka umulan. Wanchang baka umulan. Ganon. Ayun naman po is, ayun, baka nga umulan, ganun. May chance na umulan. Ayun na po yung magiging meaning nun. Tapos po, yung another meaning naman po niya is, pet na dog. Puppy. Ganun. Kasi po dito sa Japan, yung di ba po kapag sa Pilipinas, kapag yung tahol ng aso is aw-aw. Aw-aw ba yun? I think, aw-aw. Tapos sa Amerika, baw-baw. Parang ganun. Tapos dito naman po sa Japan, wang-wang. Wang-wang. Parang ganun. Ganun po yung pag-express nila sa tahol ng aso. Tapos, nilagyan lang po nila ng chang. Ibig sabihin, parang pang cute ba na nilalagay sa name. Kunyari po, Angie Chang. Tapos, ay, pag nilagyan nila ng chan sa likod, magiging cute na name, ganon. Kaya parang pinakute lang nila yung dog name. Kaya, yun, Wanchang. Ibig sabihin, pet na aso, ganon. Pero ito po, yung Wanchan po na sa slang natin ngayon is about yung first meaning na may posible, may possibility na mangyari. May chance. And then, moving on to number 8. Ito naman po is oshare. Oshare. Alam niyo, para siyang parang French. Oshare. Ganon. Ito naman po, ang meaning naman po nito is fashionable. Fashionable and stylish. You know, parang ganun. Ito naman po, ayun, kunyari, sasabihin nyo, ay, you look good today. Parang, ang ganda ng mo, ang stylish ng dress mo ngayon na. Parang ganun. Sabihin nyo, your dress is so oshare. Ganun. Ang oshare ng dress mo, ang oshare mo naman. Ganun. Napaka-stylish mo naman. Ganun. Tapos po, yung oshare, parang na siya, parang isang expression na po siya. Pero kapag gagawin mo siyang verb na nagiging oshare, pwede nyo rin pong sabihin na shareteru. Shareteru. Well, almost same meaning naman din po siya, tsaka kung paano siya gamitin. So, yung dress mo shareteru. Yung dress mo shareteru. Ganon. Pero, mas ginagamit pa rin yung oshare. Hindi lang po sa dress nyo siya pwedeng magamit. Pwede nyo din siyang gamitin sa sa earrings, tapos sa hairstyle, ganon. Sasabihin parang, ay, ang stylish naman ng earrings mo, ang stylish naman, ang ganda naman ng buhok mo, ganon. Sabihin nyo, parang, oy, ang oshare naman ng earrings mo, ang oshare naman ng hair mo, nakapusoy, parang ganon. Okay, so, wow, parang ang bilis natin ngayon. Number 9 is, umay. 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 Ito naman po ang another word for oishi, which means masarap. Napakasarap naman ng ramen na ito. So you can say, yung ramen na to umay. Yung ramen na to umay. Ganon. And then yung other meaning naman po ng umay is magaling. As in, ay, ang galing mo mag-basketball. Sabihin mo parang, ay, ang umay mo mag-basketball.
Ano, ay, umay ka pala. Ay, magaling ka pala. Parang ganon. So, umay, may dalawang meaning siya. One is masarap. Tapos, two is magaling. And last but not least, number 10 is kami. Kami. Itong kami naman po is may other meaning naman siya ulit. Yung tungkol po sa slang na to, na kami is God. Yeah. Parang perfect. Ganon. Tapos po, yung other meaning naman po is papel. Paper. Ganon. Papel. Ang tawag po sa papel dito is kami. Tapos po, ang tawag din po sa God dito is kami. Pero magkaiba po sila ng kanji. So, ito po ang kanji ng paper. Tapos, ito naman po ang kanji ng God. Ito naman po, ginagamit naman po namin siya kapag kunyari. Madalas namin ginagamit kapag kunyari, the best timing. Parang good timing talaga. For example, pwede nyo po siyang gamitin sa, kunyari, gutom na gutom ka na. Gutom na ako. Sabi ni ma'am, may pagkain daw sa bahay. Tubig lang naman at saka mga ketchup pa nandoon sa refrigerator. Ano ba yan? Tapos biglang tumawag yung friend mo. Sabihin ng friend mo, Bes, labas tayo ngayon. Punta tayo ng McDonald's. Ganon. Tapos, syempre para sa akin, what a best timing. Parang ang galing na, ang perfect timing. Ganon. Ang sasabihin ko is, the timing is kami. Kami talaga yung timing mo, Bes. Ganon. Timing ko, kamiteru. Parang ganun. Kapag Nihonngo na po na full Nihonngo na. Timing ko, kami. Timing is timing ko. Yan, parang ganun. Minsan ginagamit din po namin to kapag, kunyari, tinulungan ka ng friend mo na parang, ang laki ng tulong na ginawa niya sa'yo. Parang makikita mo siya na, oh, you're a goddess. Like, thank you, you saved my life. Yun parang, di ba may mga time po na gano'n na talagang na-save ka ng friend mo, gano'n. Tapos minsan sabi mo, you are kami. You are kami. Yun, parang gano'n po na expression lang. So, ulitin natin na, i-review po natin ulit ang mga napag-aralan natin dito sa from 6 to 10. Daruy is, nakakatamad naman. Daruy. Wanchang, may possibility or may chance na mangyari kung ano mang mangyari na yon. Wanchang. And oshare. Oshare means fashionable, stylish, something like that. Ang oshare mo naman, ang stylish mo naman, ganun. Tapos po, ang number 9 is umay. Umay. Ay, ang umay mo mag-basketball. Ang galing mo mag-basketball, ganun. Tapos, ay, ang umay ng ramen na to. Ang sarap ng ramen na to. Ganon. Tapos po, ang number 10 is kami. Kami. Kapag paper, can I borrow your kami? Ganon. Parang pwede bang mahiram yung papel mo? Ganon. Or, kapag naman, ayun, tinulungan ka na friend mo, tapos you see na parang God, parang, thank you so much. Kami ka talaga. Parang, Diyos ka talaga. Parang ganon. Your kami. Tapos kapag timing, ayun, pwede mo rin po sabihin na yung timing mo kami. Timing ko kami. Meaning po nun is, timing is very perfect. Ganon. Okay, great job you guys. Dito na po magtatapos ang ating video. And maraming salamat po if nanonood pa rin kayo hanggang ngayon. And I hope you had fun. And yun, sana po magamit din natin yung mga napag-aralan din natin ngayon ng mga Japanese slang. Don't forget to subscribe, like, or comment, and share nyo na rin po yung video na to para po, yun, makatulong din po tayo sa mga, kung sino man pong gusto mag-aral ng mga basic Japanese. Guys, stay safe po, ingat po lagi, and I hope you have a great day. And yeah, I hope magkita po tayo ulit sa aking next video. Thank you so much. Arigatou ne. De, mata ne. Bye.